ko na yung rear shock ko na SHOWA, original from Japan, from Mototech. Mototech lang ang malakas. Unboxing natin unboxing. Para makikita nyo kung gaano kasulid ang ginagawa ng aking idol na si Mototech, si William De Lawson. Ayan unboxing yan press na press from Pampanga, Angeles, Pampanga. Ayan dadaan natin para naman para naman hindi magasgas. Wow, ang amoy from Angeles pa. Ayun hindi ko na patatagalin wow. Ayan si SHOWA. Ayan, galing, makinis, ang pogi. Ayan wow, parang brand new. Ayan unboxing ayan. Tatanggalin na natin para makikita ng naka CB400 para marami nang magpapagawa kay Idol William. Ayun wow, ayan wow, napakalinis. Oh my God, parang galing Japan, brand new. Ayan ayan, ikot 360 na ikot. Ayan, wow, I love it. Thank you, Idol William. Ayan guwapo, bagay na bagay sa kay Asol. Ayan, ganda. Buksan natin yung isa para makikita ng lahat. Ayan dandahan, baka magasgas baka sabihin ni Idol William bakit mo ginasgasan? Yun tanggalin mo na natin yung ito may sticker siya rito ayan nakadikit pa. Yun, ayan Mototech number 1, pinakamalakas. Ayan dyan lang kayo magtiwala kayo dito. Number 1 to, number 1. Unboxing to sana wala yun gold na gold. Oh my God, dahan-dahan, baka magasgas. Oh my God, wow, ang pogi, gwapo talaga, parang bagong bago. Oh my God, ayan oh my God, ang kinis. Yan 360 yan yan. Yung dating Kalawangin na ang kintab na. Oh my God, ganda. Yan, pogi na. Number 1 to number 1. Huwag niyong kalimutan. Yung mga dyan, 2 thumbs up ako dito. Idol, thank you. Thank you, Sir William.